Morning guys, breakfast, hot pandesal and liver spread. Ayaw nila auntie. Really great. Bago sila mahilig. Sarap kaya. Well, at 4 a.m. this morning, not so good. But now I feel much better. Haba na ng buhok mo, Mia. Ay, kukuha ng tubig. Ang memnem. Ay, dito si Ukash. Ay, di? Binigay kay Lucas, oh. Ang cute kumakain mag-isa. Parang si Chris noon. Bibigyan ko lang ng kanin sa bawang. Panalo na, oh. Yeah, di ba pili yung mga bagets dito. Oy! No! Lalagay mo si McQueen sa ano, ah. At si Mama taga-balot sa ano, eh. Sa bubble wrap. Ayun, eh, hindi na ano, hindi tumataas. Hindi. Dampot ang dalawa. Tapos ayan, may love letter na naman ako sa Pag-ibig kasi hindi ko pa nasesenda na nababayaran. Makulit kasi itong mga empleyado ko eh. Ayaw mag-submit ng Pag-ibig nila eh.Ag-aaway sila magpinsan eh. Bigay mo na yan kay ate. Wala, naku. Ikaw naman kasi, ibigay mo. Ano, kailangan din si Diyos. Ayan na, pagagawa na naman nila yan eh. Naku, bagrat oh. Oh, away na naman yan ah. Wala, nag-away na. Alala. Ala, sige, away kayo ha. Ano? Lago, Ching! Dito ka. Ano? Ching! Ay! Ayaw na nag-aaway kayo. No. Bigay na kay Ukas. Bigay na. Hey! Kawawa manukas. Bigay na. Ang problema. Yan, bigay na. Yan. Very good. Kulit ng dalawa. Oh, hag na kay Ukas. Hag na. Hag na kay Ukas. Hag na. Problema nyo. Oh, kiss na Ukas. Kiss na. Gusto mo din ganyan? Ay, dito lang. Kiss na ate. Dali na. Kiss. Kiss na ate, Lucas. Kiss ate. Kiss. Oh, kiss na. Paranas na. Kiss na ate. Oh, ayaw ni Lucas. Nangawit na yun. Okay, Mami Jo, dali. Nangawit na siya eh. Ba't may naaway si Lucas? Ha? Wow! Para hindi mapagalitan. Wow! Away kayo dalawa. Nag-aaway kayo. Maldita na si Ching. Oh, ayan ha. Oy, ay, ba't mga paninda ko na naman ang pinag-aano yun nyo? Ha? Magsha-shopping na naman kayo. Naku po, ayan na naman si G. Kahit anong ayos dyan. Oh. O, dance na nga. Paano yung dance ni Ching Ching? Paano yung dance ni Ching Ching? Oh my God. Look at their butt. Ching, dali na dance na. Oh my gosh. Sulit. Pakita picture niya kay Lucas. Tingin. Pakita mo kay Lucas. Alin dyan? Picture niya. Up. Sino yan? Sino Sino yan? yan? Sino? Ano Sino yan? Bakit Sino yan, Tito? Yan eh. Sino yan? Sino yan? Sino yan? Sino yan? Bakit ganon? Ito ba kasi yan ang gano'n eh. Ah. Like,
Katulog yung bata, oh. Tada! Maaga yan, ano? Maaga yan umuwi. Friday ngayon eh. Happy Friday nga pala, guys. Ayun, gandang hapon. Galing akong inayos ko yung yung status ko, pinamarried ko na kasi ang hirap kapag kami sa mga pipirmahan, yung mga ganito, yung mga ID ko is pa, single pa, so yun, ko na, ay mali, yung mga accounts ko pala is single pa, tapos yung ID ko is married na, so nagkakaroon ng conflict, so inayos ko na. Anyway, ayusin ko lang din yung AC brushes na mga lista kasi may mga pahabol doon or may mga kasabay. Hello guys, darating lang namin. Galing kaming school ni Chris. Sumaten kami ng parents orientation. Ayun, tapos umuwi kami, kakain lang ako. Then, alis kami ulit ni Daddy, punta kami Kainta kasi pipirma ko ng mga documents tungkol pipirma ko ng documents doon sa sa H100 nga kasi on Monday is release na. So, ayun. Dapat kahapon pa, kaso busy ako kahapon eh. So, today na lang. Ayun. Sarap nung niluto ni auntie. Request ko siya actually na parang pinakuluan lang ng mga dahon-dahon na kung anik-anik. Tapos pritong isda. Tapos sausawan is yung bagong isda na may kamatis na may sili. Tara na guys. Grabe. Ang ganda ng skin ko sa charot. Colors. So, ay, let's go. Dapat sama ulit si Chrissy kaso ayaw niya na. Ayaw niya talaga magsasama sa amin. Ayaw niya yung siguro sa biyahe din. Pero kasama namin siya kanina. Ayan. Taiwan ka na? Hindi ka na masasama? Saan ba? Kainta nga. Saan yun? Sa may Quezon? Quezon? Anong Quezon? Quezon? Hindi, sa may Taytay yata. Ewan ko. Yan. Uy, ano to? Bangus! Hindi, ano yan? Tilapia. Tara. Ha? Hindi, kayo na tayo. Kumain naman dalawang yun na. Tayo na. Yung mga aso, hindi pa? Hindi pa. Wow, diba? Parang diningding. Yup. Ay, kabayo. Oh. Akala ko hindi ka pa nakakabot kung ano tingulay. Oo, hindi. Ayun. Parang mamayang hapon na yun. Yung mga pinili ko yan. Yum, yum. So, hi guys. We're here na sa Hyundai Kainta. Ewan ko na naman yung yung camera ko. So, ito yung kinuha kong pang negosyo. Pang kabuhayan showcase ba. H100. Diba? Sobrang luwag. Tingnan nyo po. Nakakatuwa. Tapos pwede pa siyang pang tawag dito. Pag may mga mag-outing, ipapa-arkil ako. Yung ganun. So, pangkabuhayan talaga siya. Ayan. Pero hindi pa to. Model lang to dito sa or parang display lang sa labas. Ayan. Dual aircon yung kinuha ko para syempre yung mga arkila ng mga mag-out of town. Yung ganun. Is malamigan naman yun sa sa loob. And pag vegetables din yung ilalabas namin galing sa probinsya. Hindi. Ay, oo. Nabubuksan. Ay, oo. Kaya sobrang luwag. Buksan mo nga. Ay. Sige. Doon tayo ulit. Ay. Nila yung appointment slip po nila para po sa 1,000 km PMS po sa July 23. Bali ma'am sa 1,000 and 5,000 PMS po natin free labor po. Okay. Parts lang po ang babayaran. Okay. Confirm ko lang kung diniscuss po ni Sir Philip yung warranty po ng unit. Na-discuss na ba niya? Di ko. Grabe ang langit oh. Galit na naman guys. Ay, dali! Umulan na eh. Grabe oh. Ha? 20? Bakit? May presyo ka pa ate. Colors. Bili ko lang ng kanin lang. Ka pa kumakain? Pero kay Bili ko lang ng kanin. sigurado ka pagkain bibilin mo. Mamaya yan solvent yan Hello guys, we're home na mga 1 hour ago.
Ayan. Nanonood ako ng mga vlog habang yung mag-ama ko. Nanonood ng horror. Natakot na si Chris. Infestation, oppression, and possession. Infestation is the wisdom. Naligo ka na. Hindi pa. Huwag mo kong taganan ng yakat. Nasa edge pa tayo. Ano, Diyos ko po. Ay, sabi ko na eh, malalaglag tayo. Damulag na. So, dati na. Natutulog pa to sa ano ko, sa dibdib ko. Mawawatay na pag dinagalan ako. Dati sa gitna pa to namin ni Daddy eh. Sa gitna. Pero pag doon sa Don Carlos, nasa pader ako palagi. O kasi malikot ka, malalaglag ka. Mas ginanod na doon. Ayun. Hindi ko na natuloy yung vlog ko kanina. Pumunta nga ako sa ano sa after namin sa Cainta. Dumiretso kami ng Harrison Plaza. At nag-grocery ako ng pambaon-baon fish and meat. Stocks namin ng pagkain ng mga ano dyan, toiletries, yung gano'n. Tapos yun, umuwi na kami. Lumakas na naman yung ulan kanina. Buti na lang paglabas namin ng grocery, makaulan na. Kaso, si Daddy bad trip kasi yung palawit niya sa sa sasakyan. Yung stuffed toy. Hindi nakakaw ng mga batang hamog. Bad trip. Ayun. Good morning guys. Happy Sunday. Ayun. Kahapon pala bang nag-grocery kami is sabi ko makapagluto nga ng sotanghon soup for breakfast. Kaya, luto tayo. Ayun si Chris Polo. Meron siyang gagamba na pinapainom niya sa cotton buds. Saan galing yan? Sa school mo kahapon? Oo, binigay lang sa akin. Ayun, and then yung tirang chicken na grilled kahapon, yun na lang ang isasahog ko. So, ayan, nag-ano lang ako ng katswete. Sorry sa pan ko, di ko pa rin napapalitan, lagi ko nakakalimutan. Tanong mo si lolo ko nasa na yung ano, mga Alin? gamba niyang bibigay sa akin. Uy, naku. Wala na yun, syempre. Nasa puno lang daw yun eh. Sa probinsya yun, wala hindi sa Maynila. Kaya nga. Hindi na sa probinsya nga. Tapos, may Ayun. nalagyan ako doon na malaki. Inaano ko lang yung atswete. Inaano ko lang sa mainit na mantika para kumatas. Ayan, tapos dyan tayo magigisa ng bawang sibuyas. Kasi, ano to yung dry na atswete na bili ko sa grocery. Hindi yung may, I forgot yung nilalagay nila para pampakatas. So, yan. Lakad mo na si Groot. Yes, yung. Yan, nalakad niya na si Grootin. Bati na sila eh. Siya tagalakad. Pag walang pasok. So, ayun guys, natanggal ko na yung anato seed. Sapran. Kung saan to eh. Sa Bicol, sa amin. Nakita na kayo ng bunga na ito. Yung mga seeds na yan. Para siyang rambutan yung bunga niyan. Tapos pag inano nyo, biniak nyo, yan makikita nyo. Mga buto na yan. So yun, niredo na ni auntie yung bawang sibuyas. May hard boiled na din. Tapos gulay. Kasi umunti ng gulay. Tatagdagan ko na lang. Yummers! Tap natin ang green onions, guys. Yan. Nantay ko lang si Chris. Pinabili kong tinapay. Something na matamis. Ang partner dito. Yum, yum. Ayan ang aming breakfast for today. Good morning, guys. Happy Monday. Nakaalis na si Chris. Sinundo na siya ni Joe. Pero nakapag nakapag-breakfast siya. Kasi si auntie yung nagluluto ng breakfast niya. Hindi na siya nagbabaon ng guys, ng lutong pagkain. Lunch, ganun. Kasi ayaw niya yung yung kanin. Malamig. So, doon siya kumakain sa kantin nila. Kasi may mga lutong ulam naman doon. So, ayun. Pambili na lang yung pinadadala ko sa kanya. Nahihiyan na rin siya na magbaon. So, ayoko na magbaon, So, makain na lang siya. Ewan ko lang kapag may request siya na pagkain kunwari, ayun, magpapaluto yan. Sigurado ako. Like, yung tinukuan, ganyan, sisig. Yan, mapapabaon mo yan. Anyway, ayun, si Daddy kasabay na yung nag-breakfast. Tapos, ilalakad na din natin si Groot. So,
tayo. Balik tayo sa kwarto. So, hello guys. Ayan. Ano lang tayo ng something sa face para hindi naman mukhang maputla. Nagpapay na ako ng lipstick. Then, masilihan lang natin yung mukha natin kasi may mga mapupula ako. Naglagay na ako nito. 24K na collagen. Ito yung ano naman to, anti-aging guys. Dati yung pula na ganito. Ito liquid to eh. Iba yung dampot ko pala. So, mali ito. Correcting to white spot serum to for correcting yung mga ganon. Pero mas gusto ko yung gel. So, ayun. Kaya ito ginagamit ko ngayon. Anyway, pang palitada is kay May Excellent Collagen na ganyan lang. Tapos, haluan ko nitong Bello Tinted na sunscreen at lalabas ako. Punta lang akong video. Mag-open lang ako ng auto-debit account. Kasi, hindi na PDC yung isasubmit ko sa yung sa Hyundai. At, ang arte-arte ng mga bangko ngayon, lalo na ng BDO. Siyempre, ang dami-dami mong sinasaynan, diba guys, kapag i-release na yung sasakyan, ang dami-dami mong pipirmahan. Tapos, kapag sa cheque ka na, sa dami mong pinirmahan, minsan ay iba yung stroke ng sign mo, diba, kakamadali mo yung gano'n, doon ang arte na lang. Once maiba lang yung stroke mo, makulangan ka lang ng period or ng gano'n, kasi ranyada, diba, may something na gano'n ako. Wala, nire-return nila yung yung cheque. Sabi ko, sayang naman sa cheque, kaya ko na lang, open na lang ako ng auto-debit para transfer na lang din through cellphone lang makakapagbayad ako. So, ayan, excited na ako para sa sa H100. Ang luwag, nakakatuwa. Ayun, sa bazaar, magagamit ko siya. Pero di pa ako nagpapaskid ng mga bazaar. Maaga pa naman eh, pa lang naman. June pa lang. September ako nagpapasar, guys, per months. Ito lang kung natin pang palital pang masiliya. Grabe na naman ulan mo. Kapag kahapon umuulan na, colors. Pero maganda yan para tipid sa aircon sa gabi. Palamig na yung yung init sa araw. Anyway, we're off to gym na guys. Ayan. Kahit na umuulan, di pa pipigil. Ayun. Sayang yung hardcore. Di ako nakaabot eh. Bukas na lang. Ay, susunod. Kasawang ko siya yung naka-green. Kaya yan. Galing niya. Nasipag niya mag-workout. Ayun. Sarap sana yan eh, hardcore eh. Ito lang inaantay ko, yung freestyle na lang. Kakapi muna ako. Coffee muna tayo guys. Maga pa naman. Ayan dito. Ipa-coffee sila. May coffee, tea, and ayun, 3 klaseng tea. Ayan, waiting na lang sa iba pang sasali. Ito kami. Freestyle group training. Ito sabi ko si Daddy dapat sumali dito. Pump. $30 minutes every class. Pump din pala yun eh. Pump. Oo. Eh, mas maganda na yun. 30 minutes. Pinicturean ko yung class niya. Bukas, attend ka na, Hindi. Sumali nga ako dun sa isang eh. O, go.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Sasabog na utak mo eh. 14, 15. Okay, recover. 1 minute. Ilang reps yan? 3? O siya. Bye. Doon na ako. Ayun guys, tapos na yung 6:30 to 7. Tapos last class is 7:30 to 8. Eh, kailangan makaano ka, maximum na 3 workout ka. So, sayang naman. So, ano ko na, attendant ko na. So, sana body pump. Ang sarap. Kaso, hindi pa natin kaya. Palakas muna tayo. Dito muna tayo sa FGTF. So, ayun, si Daddy nasa kotse na. Doon na lang daw siya mag-aantay inaano. Pinapasali ko siya dito. Baka daw mahilo siya. Kasi 1 month yun na natigil. Kasi nagkagalit kami. 1 week ako umattend na ako lang talaga. Tapos ngayong week na to. Tapos ko sa kanya, paano na yung yung gym mo? Hindi mo na ba yung, hindi ka na ba attend? Paka-cancel ko na yun. Kasi 18 months yung, 18 months ba yun? 1 year and 6 months? O 18 months yung sinine-upan ko rin. Sabi ko, hindi ka na-attend, ipakat ko na yun. Kasi sayang. Hindi gym pa ako. Sumama na siya sa akin. So, 1 week ako lang talaga guys, nag-ano lang ako, nagtataxi lang ako, nag-jeep ako. Pag pa-uwi, jeep na lang kasi nandito naman na yung sakayan eh. So, ayun. Nakayong, kala nyo, di ako makapag-gym noon. Wala siya. Anyway, ayun, inaantay ko na lang. 7:21 na yun. So, 9 minutes na lang, SGT ulit. Sweet. Kami dito mag-asawa eh. Nakakatawa. Kasi magandang bonding din to. Kaso, ayun nga. Inaano ko na ito ni Kalbo. Iniinis ako minsan. Kaya ayun to na yun. Anyway, ayun lang guys. Kailangan ko ng 9 minutes pa. Tingnan nyo yung wala na, pahinga nila.